nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Opo, Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kasi, sabi ko ni kay papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung ano mo, Kreya? Sabi niya, umiling-iling si papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung ko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong. Ang pangalan ko siyempre Dudadia, ang edad ko nasa 77, Taga-saan ka po, tatay? taga Iraya Pawa, Manito. Ano pong health concern mo? Ano po si kamatian mo? Katarata,
So, ano pong mga capsule kang amazing products ang ininom mo? Amazing 4. Missing ko, saka Juice. juice man saka So, So, kang pag-take mo po kang amazing for mga inabot po okay pirang months. Adobo yun. 2 months lang po. So, So, ang ginamit mo po, tatay, twice a day amazing 4. Ano? So, Ito sa mga Apo. So, twice a day, 4 sa umaga, 4 naman sa hapon. so ngunyan po tatay na naparahay ka kansa mo yung products, ano man po so masasabi mo kay Doc Joey din so mga irerekomenda man po sa mga Arab mo na may mga health concern man na katarata. Salamat sa na kay Doc na naparay ako. Buda so may ilang nakapaliw ko sa mata. Magiging na sa nakamuta, matabangan man kamungan ko. Salamat sa Doc. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na ngayon sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya, sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Dalaga Albay. Siya po pumunta sa atin noong October 2022 at meron po siyang kidney stone at diabetic po siya. At binigyan po natin siya ng Amazing 4 during that pumunta siya dito sa atin. Ikwento po mo ninyo, madam, paano gumaling yung kidney stone nyo at saka yung diabetes ninyo nung pumunta kayo sa akin. At ilang buwan po kayong uminom at after that, nahinto yung pag-inom po ninyo. So, pakipaliwanag lang po sa ating mga nanonood ngayon. 5 months lang po akong nag-inom. Pagkatapos nawala na yung kidney stone ko. At nag-normal, so Normal na yung sugar mo. sugar. So, uminom po kayo October 2022 hanggang March 2023. Kasi to April, uminto na po kayo kasi sabi nga ninyo, yung wala na, natunaw na yung kidney stone ninyo, plus yung sugar ninyo nag-normalize na, kaya huminto na po kayo sa pag-iinom ng Amazing 4. So 5 months na intake at malaki po ang nagawa sa inyo. Ngayon po, andito kayo, uli ngayong October 2024 na. So ano po, ibig sabihin 1 year and 6 months na huminto po kayo pag-inom ng ating mga produktong Amazing products. So, meron po kayo kino-complain naman ngayon na kayo po nahirapan mag-move or magdumi. At ano pa o ma'am ang nakita ninyo sa ngayon? Kasi 69 na po kayo ngayon eh. Pero pang tingnan kayo para wala pang 60. So, malaki po ang nagawa ng ating Amazing 4. Ano po ang isa pa ang problema ninyo? Yung pagduminan lang po. Hindi kayo pag nagkadumi na maayos.
after 3 days siguro. Oo. Kaya kailangan talaga mag-normalize yan kasi baka malason. Ay, Ang, magulas. Opo. Yung pagtulog po ninyo, kumusta naman? Okay naman. Okay. Ang paningin po ninyo, okay. Kasi natulungan na kayo ng ating amazing pork natin pa. So, ngayon po, inom na lang tayo. Hindi na po amazing pork kasi paglulumi lang naman, rekomendado natin yung Omega 1, yung 21 ingredients na galing US. Umpisan mo natin 2 capsules in the morning, 1 capsule at noon, and 1 capsule in the evening. Then, Mega coffee in the morning. At saka sa hapon, merienda ninyo, amazing juice. So, malaki po ang matitipid ninyo kasi hindi na amazing po tulad ng dati kasi mabigat po yung karamdaman ninyo nung dati kaya amazing po ang pinainom sa inyo. So, ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan na at age 69 ay para kayong wala pang 60 at so pag inom ninyo ng 5 months sa amazing po natulungan kayo magkaroon kayo ng magandang kalusugan. Ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan? Pwede naman po kayo naman punta dito, i-try yung amazing para magaan ang kalusugan. So, mga minamahal kong kababayan, tulad po ni Ma'am Beth from Daraga, Albay. She's now 69 years old. Very healthy na, wala na pong problema sa kidney stone, wala na problema sa sugar. Ang konti lang pong problema niya, ito po nga pong hindi siya nakapagdumi ng regular, kaya po andito siya sa atin. Kasi nga po nung gumaling siya, 1.5 years na hindi po siya nakainom uli ng ating mga produkto. Kaya po ay bumalik siya uli para alam niya kasi napakagaling ang ating produkto na matulungan pa siya. At of course, yun nga pong ang ating inaasam-asam na maging healthy tayo lalo pag nagkakaedad na. Pag senior na, andyan na ang lahat ng maraming mga karamdaman. Maganda nga po kay Ma'am Beth at 69, yung pagdumi lang ang problema niya. So normal po ang sugar, normal po ang kanyang BP, normal po ang walang arthritis. So napakaganda kasi nga po sa 5 months sa pag-inom niya ng amazing po dati ay malaki po ang nagawa sa kanya at nagkaroon siya ng magandang kalusugan. So Ma'am Beth, maraming salamat. Hopefully po yung pag-move mo, yung pagdumi mo, makainom ka siguro in just a month, mag-normalize yan sapagkat very simple lang naman po ang problema ng pagdudumi sa amin, sa ating mga produkto. So mga kababayan namin, na kung ano man po ang inyong health concern, kung ano man inyong problema sa kalusugan, don't hesitate to come to us dito po sa DJB Eatery sa Barangay 18 Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Bukas kami Lunes hanggang Sabado from 8 to 7 in the evening. Ang aming pong numero 0998-975-8121, 0998-975-8121 o 0917-853-8933, 0917-853-8933. At pwede rin po kayo mag-order through online. Bayaran lang po ninyo ng GCash. Sabihin po ninyo inyong pangalan, address, contact number at papadala po namin sa GNT o sa LBC para makarating sa inyo ang aming mga produktong galing sa Amerika na proven and tested tulad po ng Amazing 4, Amazing Trio, Omega 1 at ang ating mga healthy drinks. Laging tanda natin mga kababayan, ang magandang kalusugan ay yan po ang inaasam-asam ng taong bayan. Pero po marami ang nagkakasakit, marami po ang casualty kasi nga po hindi sila nakakainom ng ating amazing products. Maraming salamat.
Magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ganyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, binubuhat. makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, espesyalista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, mo. nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay Tapos, doktora. opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulugong da po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom tibulong. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin. Kung
kung dainan niya ko yan maray para dai kita mabasol. Sabi ko sa mga kapatid, pag-check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Meron po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Oo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maayos maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa Diyos. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Iya. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Apo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. Mm-mm. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon Okay, naman so sa siguro nadako, iyan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig Wala sabihin, na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you. Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo,
Ang importante, nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iya Diyos. po, totoo Positibo po ang yan. kaisipan natin Opo. at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon. Bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga. Opo. Ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Mm. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Mm. Ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Betito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Thank Good you. health and na kayo ni tatay. Opo. Amen. Amen. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya, na naging kaibigan natin simula pa noong 2020, at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020, at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ang aking BP, tumaas ang aking uric,
Which hindi talaga, miracle talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili.
Kadalasan mangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa gan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest pa, doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat ng tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health, hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So, 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So, thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Greg ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So, thank you so much. Okay, thank you so much. At mga ka-amazing people all over the Philippines, hopefully we can help you out
Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahanga. Ng Nanay Wenceslada, andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing Four. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing Four na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing Four na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing Four sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ngunyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman kasasaka, daiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung napuntukan ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, salukang 7 aldaw ning antibiotics saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic kung ano-anong synthetic na bulong. So gout niya puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos biglang balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukriyasin na niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukriyasin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalobuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing Four radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Bitito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawag sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing Four. Di yung inot, andara ko sa nangani, 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong-san ko, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. So, bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anitbaya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre.
Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood cave, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal na normal. 18 days na 18 pag-inom days. ng Mega Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan? Na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niya. Na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dailang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami ring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Aki ko may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. Hello amazing people, magandang gabi po sa inyong lahat. At medyo na-late po tayo, nakatulog tayo. At sana po nasa mabuti kayong kalagayan at pag-usapan natin ang ating programa ngayon. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. At sa ngayon po kasi ay marami po ang may karamdaman, marami po ang na-stroke. Marami po ang may high blood. Kaya mag-ingat po tayo, lalong-lalo yung mga may edad na. Yung mga nasa 60 plus, ay mag-ingat po tayo. Iwasan muna natin ang kumain ng maraming karne, yung meat, lalong-lalo na yung baboy. Yung pork, ay iwasan muna natin yan, mga mamantika, maalat, yan. Kasi po, ang dami na stroke ngayon, dami pong casualty. Halos po, karamihan na pumupunta sa atin ay na-stroke. Ang kamay, tinatamaan, kalahating karamihan kamay, kundi paa,
iba naman brain, iba naman ay ang nangingiwi na. Kaya po ay ingat po tayo. Ingat sa pagkain, ingat sa pag-iwas sa stress. At of course po ay yun nga po, uminom ng mga amazing products. Yan, tulad ng Amazing 4 na galing po sa Amerika. Ano po bang mayroon ng Amazing 4? Ang Amazing 4 po ay composed of 4 kinds of products. Yan, Miracle C, 5 klase pong natural vitamin C tulad po ng acerola berry, sea buckthorn, Indian gooseberry, Ester C, neutral pH, and we have the rose hips. Yan po ay nakakatulong ng malaki sa cardiovascular system. Yan, para maiwasan po ang atake. Okay, atake de corazon. Diba? Kaya po, Miracle C, malaki po ang magagawa sa ating katawan. Kaya Miracle, nagmimilagro. And of course, ay malaki rin po na itutulong ng Mega A. Mega A composed of 5 super fruits. Namely, andyan po ang acai berry, the number 1 berry in the world. Yan, may anti-cancer property at nakakatulong din po sa cardiovascular system. Andyan po ang pomegranate. Yan, meron pong anti-cancer property. Yan po ang elderberry, blowberry. Yan, mga nakakatulong din po yan sa para luminaw ang mata, lumakas po ang ating immune system. Yan. And of course po ay andyan po ang cranberry. Yan, nakakatulong po para sa ating kidney. Yan. So, ang Mega A capsule ay may mga antioxidant properties para po to cleanse. Cleansing. Yan. Para to cleanse our body from ito po mga dumi na accumulate for many years sa pagkain ng mga bawal na pagkain, sa stress, sa mga bisyo, sa mga pollutants. Yan. Kaya po, Mega A capsule. Yan, composed of 5 superfruits. Then we have Mega Multi-5 capsule. Ito naman po ay ang composition nito ay mga mushrooms. Mga mushrooms na napakalakas na para mapalakas ang ating immune system. Yan. Multi-5 capsule. At nangunguna po dyan ang agaricus blacei na nakakatulong po yan sa cardiovascular system. Yan. At meron din po yan na reishi and cordyceps na malaki po ang nagagawa para lumakas ang ating immune system. Then meron po yan na shiitake and maitake from Japan na may mga anti-cancer properties. Kaya po yan aprobado na sa Japanese FDA. Ang shiitake and maitake as for prevention. And of course, ay nakakatulong din po ito para po sa may mga yung may mga bukol, yan, yung may mga cancer, yan. Yan po ang nagagawa ng shiitake and maitake mushrooms. So, yan pong tatlong yan, ang Miracle C, Mega Multi-5, ay binansagan na Amazing Trio. Yan, yan po ang unang produkto ng Miracle Health Corporation. Lahat po yan ay nanggaling sa Florida, USA. Ano pa ang pang-apat nating produkto? Yung Mega 1. Mega 1
with 21 very powerful ingredients for overall health. Then kinuha po natin ang 14 sa Amazing Trio. Ano-ano po yan? Acerola berry, sea buckthorn, Indian gooseberry, and rose hips. Then kinuha rin po natin sa Mega A ang acai berry, ang pomegranate, elderberry, blueberry, cranberry. Yan. And sa multi-5, kinuha natin ang agaricus blacei, shiitake, maitake, reishi, and cordyceps. At dinagdagan po natin ng 7 very powerful ingredients tulad po ng moringa, the miracle tree, then ang broccoli, very rich in vitamin C, ang bitter melon, yung pong punggok na ampalaya for para po dun sa may mga diabetes. And we've also yung meron po rin tayong tinatawag nating yung dilaw na luya. Yan. Dilaw na luya ay yan po ay nakakatulong para rin po sa may mga inflammation. Yan, so may mga arthritis at nakakatulong din po yan sa may cancer. Yan. Yan po ang 4 na mga na composition na nakakatulong para sa ating katawan. At dinagdagan pa yan ng mga herbs na malaki ang nagagawa para po sa ating immune system tulad po ng astragalus. 1,000 years ago pa, ang astragalus ay ginagamit na po yan para po sa natural healing. Yan, astragalus. Then we have also, ito pong tinatawag nating milk thistle, na isa rin pong herb na nakatulong po yan doon sa may mga cancer. And of course, ang the queen of herbs, ang holy basil. Holy basil ay napatunayan na isa sa mga napakagandang herb na nakakatulong para mapalakas ang ating immune system. So 21 very powerful ingredients nagtulong-tulong para po sa overall health. Kaya ang Mega 1 ay very special na natural food supplement para matulungan ang ating katawan para po sa mga labanan ang mga invaders tulad po ng mga bakterya, mikrobyo, viruses, fungi, parasites, and even cancer. Kaya po ay kailangan natin uminom ng ating Mega 1 kasama Amazing Trio tulad ng Miracle C, Mega A Multi-5. Kaya po yung 4 na yan ay binansagan namang Amazing 4. Yan. All of them are made and manufactured in Florida, USA. Amazing 4 ay andito na po sa Pilipinas, all approved by the FDA para po makatulong sa ating lahat na magkaroon tayo ng magandang kalusugan because good health is much better than health. Kaya mag-Amazing 4 na tayo. At ito po ay matatagpuan sa ating booking office sa DGB, Eatery, Purokwan, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Yan. Ang ating contact number 0910-4482-598, 0910-4482-598, 0917-853-8933, 0917-853-8933. So lahat po sa inyo na gusto pong magkaroon ng magandang kalusugan ay pumunta na tayo dito at magsadya at mag-avail ng Amazing 4 all natural
made and manufactured in Florida, USA para matulungan po tayo. Gawin na po habang maaga, gawin na po habang tayo po ay buhay pa. Hindi pa nanganganib na mawala sa mundong ibabaw. Huwag nating hintayin na tayo po ay delikadong-delikado na sa kaiinom ng Amazing 4. Yan. Of course, nakakatulong po ito sa may mga sakit sa na-stroke, may high blood, diabetes, asthma, high cholesterol, vertigo, may diabetes, mayroong kidney problem, may mataas ang creatinine, may problema sa liver, at iba't ibang klaseng karamdaman. Nakakatulong po ito. Yung mayroon po kayo mga kidney stone, gallbladder stone, at iba't ibang klaseng mga karamdaman na maari pang malabanan ng ating immune system given to us by God, na very powerful po ito as long as it is properly nourished. Habang ito ay binibigyan natin ng mga pagkain natural tulad po ng Amazing 4, ay once ito lumakas, balanse, ito po ay na nourish, ito po ay na detoxify, ay kaya niyang labanan ang iba't ibang klaseng karamdaman. Kaya lang, pag huli na po ang lahat, ay wala na tayong magagawa. Kaya po, bago maging huli, ay kailangan natin makapag-avail na ng Amazing 4 from Florida, USA, tulad po ng Miracle C, Mega A, Multi 5, and Mega 1. And once again, ito ay matagpuan sa DJB Eatery, ay Barangay 18 Cabangan West in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, beside Mabel Passion, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ang contact number po natin 0910-4482-598. Once again, 0910-4482-598 and 0917-853-8933, 0917-853-8933, and of course, ito po ay brought to you by Dorotea Resort and Spa located Barangay Kawagutan, Bakakay, Albay. For relaxation, rejuvenation, enjoyment, go to Dorotea Resort and Spa. Ayan. May 3 pong swimming pool, may 4 pong building, mga air-conditioned room.